na niya, oh. Alright. Yun. Oh, yo mga ka, yan, uuwi na natin si Bagsik dahil tapos na weldingin yung monoshock. May kabit na rin mga disc brake. Bali ang kulang na lang yan upuan, kapalodo sa tail light, signal light na lang. Wala ka pa ng utok. Later. So yan guys, mag-unbox tayo ng bar and signal light. Dumating na, in order natin galing sa Shopee. Salamat Shopee. So ayan guys, meron din siyang park light kulay puti. Tapos yung signal light niya kulay dilaw. O ayan, yan. So mga kaka, bumili na kami ng switch. Anong switch? Yan. Palagay na namin ng handle grip. Ito mga switch. Bumili namin ng switch. Ibili natin susian. Susian, mobilya. Tapos ito pansamantala. Ito lang muna. Pansamantala. Pogi na niya, oh. Alright. Mahiwagan takip. Ha? Sambre. Basag nga.
Uy! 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 Forma! Pare! Ba't nakadamit kaya ata kayo? Mababay ka tayo.